Christmas! This is Rice TG and welcome back to my channel. Today will be a brief vlog. Meron lang akong gustong i-share sa inyo na na-discover ko this past few days kasi nagpunta kami ng daughter ko sa ETC. May nakita ako doon na concealer and meron kasi ako ditong paso from cooking and medyo nag-brown po siya. So nag-try lang ako. So nakita ko lang and then nilagyan ko siya, kinonceal ko and I apply it in a patting motion and then saka ko siya nirub and then nagulat po ako kasi nawala siya. So hanggang nung umuwi po kami, kahit nung gabi na, hindi ko na nakita yung patch dito sa aking hand. So, I am glad to share it with you. This L'Oreal Infallibale Full Wear Concealer. Nakasale po kasi siya ngayon. Dati po siyang 450. Ngayon is naging, magkano siya? Ngayon is naging, so nabili ko po siya ng 360 pesos only. So, this is a great buy, guys. Ang ganda ng concealer na to. Ang ginagamit ko po is this one. I've been using this for some time now. So, ito po yung gamit kong concealer ever since. It's the new Instant Age Rewind po. So, yes, I'm using this as my concealer for so long. And I think nakahanap na po ako ng kapalit niya. This is the L'Oreal Infallibale Full Wear More Than Concealer. So, kahit manipis lang po, konti lang yung ilalagay mo, talagang ang dami po niya. Sulit po ito. So, siguro ito magagamit ko to for mga siguro 5 months, 6 months, depende po sa aking paglabas. Happy ako dito sa product na to kasi nakakagulat talaga yung kanyang concealing power. Yes guys, kung gusto nyong bumili nito, nakasale po siya ngayon 360, dati pong 450. Disclaimer lang po, hindi po ito sponsored, talagang napabilib lang po niya ako. So ang ganda po nito, promise. And gusto ko rin i-share sa inyo kasi di ba yung pinakita ko sa inyo ng yung mga Maybelline na ginagamit ko, more on pinkish po yung mga lipsticks ko, and siguro dati na lang din to, ngayon ko lang na-discover itong shade na to kasi ever since po naghahanap ako ng lover na shade ng Maybelline. Actually naghahanap ako ng lighter kasi pag yung lover nilagay ko sa lips ko, nagiging na siya. For some time, nagda-darken po. So, sabi ko, dapat maglabas sila ng medyo lighter. So, yun pala meron. I think yung City Edition yata ito. So, yan ito. Maybelline Super Matte Ink in the shade Inspirer. Actually, yan po yung gamit ko ngayon. Pansin niyo parang nakaka-brighten po siya ng mukha. And siguro ito nang magiging favorite ko ngayon. So, nakahanap ako ng kapalit actually, hindi naman kapalit. I will still use the other shade, but of course, because I'm looking for a lighter shade, and ito muna ang gagamitin ko. And then, the same with the concealer, I found a better concealer. Ito ang dalawang favorite ko ngayon. So, mahilig ko sa mga pink. Maganda po ito. And then, yung concealer naman po, this is a great buy. Maganda pong bumili ngayon kasi naka-sale siya. I don't know kung hanggang kailan po ang sale ng L'Oreal. So, my two favorites this December is this Superstay Matte Ink in the shade Inspirer and the L'Oreal Infallibale Full Wear More Than Concealer. So, yun lang guys. I just want to share this with you. Kung gusto niyong bumili nito, go na kasi
ang laki po ng discount. 450 to 360 pesos only. So, matagal nyo na pong gagamitin ito. So guys, thank you for watching and I hope to see you on my next vlog. Merry Christmas!